pala si Archie Samuri at Subos Technical at Share. Na ngayon, maraming salamat sa mga panonood nyo. Maraming salamat sa pagpunta mo dito sa YouTube channel ko. At maraming salamat sa pag-click sa tiny bell at sa subscribe. Ngayon mga kadyan, meron tayong gawin na naman. Ngayon ay ito ay tinatawag na mukbang. Magmumukbang kami ngayon at tapos maliligo kami ng dagat. Magbidigli kami ngayong mga Artinians. Hindi kami lahat nandito mga kadyan kasi yung iba nagtatrabaho, yung iba busy siguro. Kaya ang natira lang dito kung walang iba kundi sila si Ron Pavillar. Ay, oh. Hello mga ka-jam-jam! Maliligo kami ng dagat ngayon. Tapos si Ayay. Ganda! Tapos si Azumi, yung special guest natin sa Artinians. At ang ating kasama pa rin isa guys, yung naghawak sa kamera natin ngayon, ang iba kundi si James B. Tignan nyo guys, tignan nyo. Hi! Masyadong madilim guys kasi ano ka against the light kasi ngayon Sige yan, ayan, nakita nyo na. So ayan guys, magbumukbang kami, hindi yung mga special food, hindi yung mga galigi food, o hindi yung mga McDo. Hindi, ang pagkain namin imumukbang yung mga ano bang tawag yung sa ano, mga tulad ng saging kasaba, ganyan, tapos yung mga kalunggong at saka binuungan yung ano. Basta yun ang mga ano dito mumukbang kami. Maraming saging na kasaba, tapos yung partner niya yung ano, yung may suka pili na galunggong ganyan. Kaya masarap yun guys. So ayan mga guys, nagsimula na kami magbumukbang, pero bago lang lahat guys, isakita muna namin yung ano, mumukbang namin. Ayan guys, meron pa palang ano, mangga ditong hilaw. So, tignan nyo guys. Ayan, oh mga ka-jam-jam, tingnan nyo. Marami. At saka saging. Ayan. Ayan guys, so bago pa muna ang lahat, mag-pictorial kami para sa intro namin lahat. Pero hindi kami nandito lahat kasi sa Artinians group, hindi kami nandito lahat kasi yung iba nagtatrabaho sabi ko nga kanina, palit-ulit ka lang tayo So sabi ko nga kanina, hindi kami lahat dito kasi busy kami. Tignan nyo yung isang kasama namin, busy. So ayan mga ka-jam-jam, bago namin kainin yun, bago kami magbumukbang, bago kami magmumukbang mga ka-jam-jam, mag-pictorial muna kami, ganyan. So para masaya kayong manonood sa amin kasi mahal namin kayo. Kaya salamat sa 478 subscriber ko. Maraming salamat yung pagsusubaybay. Maraming salamat yung pag-abang sa mga new upload namin. At maraming salamat na kayo tumatawa at kahit ganun pa man, nagiging pag-asa kayong lahat. Kaya maraming salamat. Kaya bago ang lahat, balikan namin kayo pag nakaready na ang mga ating artist at mga kanilang mga model fashion style. Kaya in 1, 2, 3 go, tignan yung mga kayam. Ka-jam-jam mo. Ikaw na po. Sige tayo.
para pang kamyon. Okay, kamu na po upat para pang kamyon. Okay. Sige, 1, 2, 3, go. Boss. Oh. Ako na po. Sama lang po. Sige na. Yung plastic, ayaw ka na ha. Yan ang plastic. Wala pa tayo. Sige, kana na. Sige. Go! Woo! Ayan. Oh, ayan mga ka-jam-jam, sina si Rini at si Ayay. At Nido pala isa pala. Ganyan sila kagaling pag sa languyan mga ka-jam-jam kasi nilalakar na nila ng dagat. Ayan. Talon. Hay. The Arcinians group swimming in the sea live in Sibulan, Kampaklan. First time daw ni Rini yan mga ka-jam-jam. Kasi galing siya ng probinsya sa may bundok. Ayan guys, tignan natin yan guys. Ang sarap. Ayan. So 5 na kami. Ang sarap pala dito maligo guys. Ayan sa shoutout Fortune tayo, shoutout. O sino may shoutout yan? Shoutout ko ni Ma'am Jutin Kiyoshia. Yan. Ay, shoutout sa akong pamilya niya sa Himalayas. Halo na asin hilo family. At itindig, gausa. Tapos, classmates, comment sa MBCI. Hello. Dagan kayo, salamat sa inyo pagtanaw sa mong video. Ayan. Maraming salamat. Shoutout sa iyo by Gino Kisil de la Rosa na naging security guard dyan sa may bandang Luzon. Hindi ko alam kung saan ba siya. Saan lungsod ba siya doon sa may Luzon area. Ayan guys, pasensya na kasi na takot sila ng takot guys. Natakot sila sa malaking alon. Ayan guys, dyan. Parang nakarira sila papunta doon. So ayan guys. Ayan sa mga tagaliluan dyan, kung makikita nyo itong video na to, nasa likuran ko kayo. Kayo yan, nasa likuran. So mag-interview tayo ngayon guys. I-interview natin tong sobrang takot nila guys kasi ano. Ayan guys, i-interview natin itong isa, si Rini. Kasi first time niya to Ayan guys. Sumabot ito. Ayan guys, pasensya na kung hindi kayo may medyo masyadong narinig kasi malakas kasi yung agos ng alon dito. Ayan narinig, may tanong ako sa'yo. Ano bang na-experience mo ngayon una ka pang naligo ng dagat? Super saya! Napakasaya! Tapos ano ba? Hinihingal ka ba? Opo! Karon ba? Wow. Wow. Ready? Pangalawa. Ano bang nararamdaman mo sa inyong katawan nang naliligo ka sa dagat? Wala.
ikaw, Jeans B. Ano bang ramdaman mo na yung na alam ko pangalawang ulit mo na ito naligo sa dagat eh. Kaya, Ay, Ren. Oh. Ano ba pakiramdam mo nang naligo ka sa dagat? Ikaw, asumi. masaya pero medyo hinihingal na ngayon. Oo. Tama yan kasi ano eh. Alam kasi, buwan ko sa lalamunan ko. Ayan guys, medyo kumilimlim na ngayon kasi ano eh. Ulan. Parang paulan na yata pero hindi kami titigil dahil sobrang saya. Ngayon lang kami nagbanding-banding mga taga-Arcanians group. Pero alam namin kulang pa kami, meron pa kasi si Matmat, si Gerald, si Gary. Kaso busy pa sila eh. Nato yung ibang guest pa namin. Kaya kami na lang yung walang ginagawa sa buhay. Sayahan lang, katuwaan. Kaya ngayon, ginagawa namin to, pinapakita namin sa inyo kasi gusto din namin madama sa inyo na lagi natin gawin na dapat masaya lang tayo. Ayan mga kajam-jam, sobrang lakas ng alon. Tingnan nyo. Yan. Kita nyo na, di ba? O, hanggang umabot pa dito yung talsik ng alon. Yan. Yung nakikita nyo ng isla mga kajam-jam, yun ang isla ng Cebu. Yan. Balik naman tayo. Whoop! Okay. Ayan, kung uulitin natin ito, gusto nyo ba? Pag uulitin natin ito bukas or ano? Sumunod na araw. Halimbawa, kung uulitin natin ito, maliligo kayo sa dagat. Hindi ba kayo magsasawa ditong babalik-balik? Hindi na. Hindi na. Ayan mga kajadyan, kasi sobrang saya talaga eh. Pag maligo ka sa dagat, sobrang saya talaga. Alam ko kung sino man kayong nakapag-experience dito, alam kong nakaka-relate din kayo dito kasi sobrang saya talaga pag maligo sa dagat. Lalo pag kasama mo yung mga barkada mo at saka mga kakilala mo. Kaya nga pala tanungin natin si Azumi, yung special guest natin ng Arcanians. Azumi, may tanong ako sa'yo. Kailan ka ba hiniwalayan? Hindi. Ako hiniwalay na. Ako yung nakipaghiwalay. Wow, sana naman. Kung hindi ako na naman i-fix. Alam mo ba si Asumi guys? Ha? Tignan nyo guys, parang sobrang dalaga na Pero ito si Asumi guys, bata pa kasi ito eh. 12 anyos pa ito. Gusto ko ba yan? Oh, 12 anyos pa to. Tapos yan, ikaw. Well, 12 yan. At yan naman si Ay, parang 16 yata. 16 ka ba Ay? sweet 16. Oh. Yung matanda sa kanilang dalawa. Tapos yung si Jeans B naman, 3C pa yan guys, 3C. Birthday ko sa Thursday. Batiin niyo ako. Kuya, ano to? Ayan mga kajam-jam. Pag nandito ka sa dagat talagang meron makakita ka mga starship. Pero may tanong ako sa iyo rin, anong isda? Seahorse. Yeah. Yan mga kajam-jam, sobrang kalino namin. May tanong ako ni Ay, lapit ka dito Ay, na kunti. Ngayong naliligo ka sa dagat, mawala si Gerald. Anong feelings mo? Hoy, pala to? Oh. Oh, tingnan mo. Sabi ni Rini, gumagalaw pala yung starship. O, siyempre, buhay yan eh. Ayan, gumagalaw siya. O, tingnan nyo. Ayan guys. So, teka muna kayo, tatanungin ko muna kayo. Ito, sumakan naman. Bye muna! Maliligo muna! Tingnan mo, ito na mo guys. Yan na. Agency, nagtanong ako sa agency. Okay. Ngayon, kailan mo ba ako pakakasalan? Hindi ka na nagtatanong eh. Kaya nga, nagtatanong ako sa iyo. Alam mo guys, agency talaga yung pinakamamahal ko kumain sa buhay ko. Girlfriend ko siya na mga 12 years. Parang nag-iisip ha? Ano, may tanong ako sa iyo. Mahal ko. Kung may liligo ka ngayon sa dagat kasama, masaya ka ba? Kung minahal mo ko, sobrang lungkot ko.
may tikuran ng cactus guys kasi ano, umuulan eh. Yun. Ano ba kinakain yun? Yan guys. Yan. Lahat tayo. Tingnan mo yung saging guys, yan. Saging at saka bagoong. Ayan. Nakikita ba? Ayan. Ayan yan. Yan mo lang. Pakita mo lang dito sa camera. Ngayon, tatanungin kita ulit, ay. Ngayon, hindi mo kasama si Jill na kumakain ng saging. Anong feelings mo? Kaya ako naman magtanong ko yung ate. Oh. Ilang pwede mo na Oh. magkasama kayo ni Ate Jean. Ay, sobrang saya namin kasi di ba? Kiss naman dyan, Yeah, ipakita nyo dito kung anong kinakain nyo. Ipakita mo. Paano nyo na kinakain. Tignan nyo mga kajamjan kung paano nyo na kinakain yung saging. O muna, tingnan mo. Yan. Tapos, Parang sinusunod nila ano sa ano ba, sa mais. tapos, Parang hindi makikita yung ano. wala. Yan. Yung mangga, saan yung bang mangga? Tunang ka natin. Ayan guys, sobrang dami yung dinadala namin pagkain kasi akala namin umiinit lang lagi kasi kaya guys, marami kaming dinadalang pagkain. Pero ngayon guys, ulan pala kami. So, okay lang, basta masaya ang buhay. Ayan guys, yan po ang saging. Parang naubos na yata, hindi niyo po tinitipan ha. Si Asumi guys, tingnan mo guys, imbis na saging yung kakainin tubig, yung kinukuha. Yan. Halimbawa, Asumi, mayroon maliligaw sa'yo ngayon dito. Ano ang ramdaman mo? Wala lang. Hindi ko siya nakikilala eh. Wala eh. Ito man ka. Ikaw rin eh. Anong feelings mo na single ka hanggang ngayon? Masaya. Ayan, masaya. Mango. Ayan pala guys, meron palang hinihiwang manggang hilaw. Sobrang sarap yan. Yan sa mga naka-relate yan sa video ito. Alam kong tumutulo lang yung laway nyo ngayon. Since Kaya tignan mo yung may maasim talaga na may maasim na look na pagpagkain ng galunggong. Sige, 1, 2, 3, go! Manghang. Paano ba uminom ng tubig? Ako, kumakain ako ng manghang. Ayaw niya. Ikaw, bakit kain ka ng kain? Hindi ka ba kumakain ng agahan? Gutom. Gutom. Ano bang ibig sabihin ng gutom? Gutom. Patay na patay. Kasi walang pagkain. Huwag ka mo gutom, nandito naman ako eh. Pwede ka naman kainin. Kala nyo ba simulang kainin yung mangga? Ang sarap ng mangga guys, Ayan. Ala, oh my God. Di ba maasim yung mangga? Oo. Maasim. Tingnan mo. 1, 2, 3, go! Eh, paano ka ganun? Ako. Ikaw, Sumi, gaano ba kabigat ang iyong dinadala? Wala akong dinadala. Parang nahihingal ka lang kumakain ka lang. Ayan guys, umuulan pa ngayon dito guys. Ayan, nakita nyo naman kung paano kami kumakain. Ako guys, hindi pa ako nakita kumakain. Ayan guys, tignan mo, maulan pa ngayon dito guys At tignan mo yung surrounding dito guys. Sobrang linis, sobrang saya, sobrang tahimik. Kaya safety dito guys pag dito kayo maliligo. Ikaw, paano ka kumain? Kita mo sa buong mundo. Ikaw. Parang naman nagbago ganun pa rin. Ganun ba mukha mo?
Ayan siya, Sumi. Kanina lang niya guys, parang isang container yung naubos niya. Tubig. Ayan guys, kumukuha pa rin, tumutuloy pa rin kainan. Pangalawa na to guys. Pangalawa na to. Tingnan mo guys. Ayan guys. Parang umiinit na doon banda guys, sa may Cebu. Hindi pala makita dito. Hindi pala makita guys, sorry. Baka pagbalik natin doon guys, makikita nyo na kung masyado mainit na doon banda. Ayan guys, ganito talaga pag naligo ka ng dagat. Mas maganda talagang baunin yung mga ganitong pagkain. Ano ba tawag dito guys? Yung mga saging na saba tapos yung kamuting kahoy ganan. Comment lang. Comment na kayo din dyan sa baba. Kung ano pangalan niya. Extension na guys. Kasi hindi kami sanay sa Tagalog eh. Kasi Bisaya kami. Tignan nyo guys. Kita. Kumakain ako. Bibigyan na naman niya ako. Ano ko baboy? Tignan mo sarili guys. Tignan mo yung dalawa guys. Huh? Tignan mo guys na. Tignan mo. Parang sabik maligo guys. Ayan guys, babalik kami mamaya. Babalikan namin kayo mamaya pag katapos namin pumunta at lumangay doon sa dagat naman. Ayan guys, in 1, 2, 3, go, watch out. Dito na, bakit doon? Ano? Ayan, tingnan yung mga kajam-jam yung dalawa. Ayan mga kajam-jam, mayroong dumating si Wangwang pala. Team Wangwang, karuling mga kajam-jam. Kaming boy. Hi mga jam-jam, ayan. Natapos na kami kumain mga jam-jam. Pinuputol-putol lang namin kasi ano eh. Wala kaming malaking stories kasi sa camera namin eh. Kaya pinuputol-putol lang namin. Importante mga kajam-jam, alam nyo na kumakain kami. Tignan yung isa mga jam-jam. Yan. Sana ba ito si Jiran? Miss na kita, Jiran. Saan ka ba, Jiran? Miss na kita. Ay, ayan na po na yun. Si Irene. Ayan mga kajam-jam, tignan mo si Wangwang. Kaway. Yan. Tignan mo mga kajam-jam, kanina madami pa yan. Pero nung dumating si Wangwang, yan, malapit na maubos. Ay, napadigay tuloy ako, excuse me. Ayan guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood, maraming salamat sa inyong suporta, at maraming salamat sa inyong pag-aabang sa aming mga bagong upload na video. At maraming salamat din sa inyong mga pag-share sa video ito. At maraming salamat din sa inyo guys dahil tumatangkilik kayo sa amin. At maraming salamat yung suporta sa amin. Sobrang saya talaga namin na umabot kayo ng 478 subscribers. Sobrang dami ninyo na. Sobrang saya ko din dahil sa ganito man lang marami kami napapasayang tao at maraming naniwala sa amin. Kaya maraming salamat din guys. Hanggang dito na lang. In 1, 2, 3, go. Ano ba to? Basta guys, huwag yung kalimutan i-subscribe and i-click ang tiny bell para magiging updated kayo sa aming mga video, at i-share at mag-comment kayo sa ibaba kung ano bang pwedeng gawin namin para magiging masaya tayong lahat. Ayan guys, tignan nyo si Rini. Ay guys, kaway. Yan, bye bye. Kaway. Ikaw Jen. Bye si Ayay. Bye bye. Yan. And 1, 2, 3, bye guys. I love you. In 1, 2, 3, go.